Ano to, di ka nasunod? Bugpita ginabot to, di rin ko nakaya. Okay daw. Ito mo man lo ano to. Sige, anay lang. Didala. Didala. Ay, salamat. Nabutan na agad man. Bayan pala palitan ng medisina. Mailo ba na din na mo to dalo? Man. Yung ka na ito? Inayakan ka. Di mo na kaya. Pinati minaabat. Nalentak baga nakikita na solusyon. Kasi kung ngaya katuway ka na, amo ngayon lagi yap. May sakit lang, di pagtimaratay. Medicine na lang ta kailangan. Kaya tigot ni Mika, tagbibitayo niya na.